happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang masabihan ng OA? Ang OA mo? Oo, araw-araw. Actually. Araw-araw kapag kumakain, humihigop ng kape, madikitan lang ako. Lagi akong sinasabihan, lalo na ni Ganda Wanda, hala si OA. Oo. Actually, OA ka nga, Dudski. Oo, yung simpleng paghigop mo, Oo. parang marami kang extra movements. Ayun. Nakakapagod maging ikaw. Kasi ano daw pinaglihi ako sa OA, sabi nung nanay ko. Ah. Kaya ito na ako. Ito na yung kinalabasan. Legit yan. Ikaw ba naranasan mo ng masabihang OA? Ay, oo. Wow. Oo naman. Sabi nila, OA daw ako magsalita. Yung mga Robin Siena. Oo. Yung, wow. Nakakainis daw sa Oo. tenga. Sa pangmatalinong term, nasa-sensationalize daw natin yung mga bagay-bagay na ganyan. Ay, pak. At least may sensation. Oo. Kesa sa iba, manhid. Ay, nako. Dahil maraming OA na nakikinig ngayon, lalo na Lunes, ang sarap mag-OA. Tama. O, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang sunod na 2 uri ng OA! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Over-assuming. Oh, Jess, anyari sa'yo? Bakit Lunes na Lunes? Parang hindi maipintay ang mukha mo. Masakit ba tiyan mo? Hindi! Paano ba naman si Mar? Si Mar? Oo. Di ba yun yung crush mo na taga-section Bayabas? Oh, anyari kay Mar? Kasi nakita niya ako sa gate. Oo, sa gate ng school. Tapos kinakagalitan ako nung guard. Oh. Kasi nga dahil dito sa suot ko. Diyos ko naman, Jessa, paano naman kasi hindi ka papagalitan ng guard? Oh. Yung uniform natin, ginawa mong crop top. Anyway, ano naman kinalaman ni Mar dun? Wala naman, girl. Pero nakita niya akong pinapagalitan. Baka isipin niya napaka-irresponsable kong babae. At isa pa, baka magbago yung tingin niya sa akin as a sweet girl. Ay, naku. Ang OA mo, Jessa. Hindi ka nga sure kung alam nung lalaki na nag-e-exist ka sa mundong to. Huwag kang assuming, girl. Masama yan. Tsaka sa huli, ikaw din yung masasaktan. Alam mo, ikaw, Robin Siena, kulang ka sa aruga. Ay? Yan, asukal nang tumamis yung buhay mo. Ayan. Mga over-assuming lalo na pagdating sa mga crush natin. Awa! Alam mo, kasalanan ko to eh. Oo, nagbibigay ka kasi ng mga signs Mga at tips na gusto ka rin ng crush mo. Oy, pero kasi naman, hindi kasi sila nagbabasa ng caption. Oh. May disclaimer yun sa dulo. Kailangan siyang gawin ng tama. Kapag nagawa mo ng mali, wala. Di yung masa ka lang. Bahala ka. Diba? Pero tama naman yung sinabi dito ng character, huwag ka masyadong assuming. Awa. Kasi sa huli, masasaktan ka din. Totoo. Kapag puro ka ganyan. Kaya, pero para sa akin, wala naman masamang mag-assume. Diba? Kasi kapareho daw yan ng pagmamanifest. Ay. Oo. Para mapasayo daw ang isang bagay, isipin mo na nasa sayo na siya kahit hindi pa. Ay, wow. Ang ganda. Pero ako iba eh. Oo. Lalo na sa tao, Awa. habang wala pa sa'yo yung tao, kulamin mo. Gayumahin mo. Oo. And anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga over-sumagot. Oh, Jessa! Pak na pak ngayon Uy, girl, may tanong ako. Go! Tanong mo. Ang ganda nung damit mo. Saan mo nabili yan? Sa mall? Sa Tiangge? Ito. Actually, yung design at color ng damit ko, bihira lang dito sa Pinas. Bihira? Nakita ko rin to na suot ni Britney Spears, Ariana Grande at Shasha Padilla. Tsaka yung sizes nito, para lang sa mga balingkinita na tulad ko. Mamahalin to, di ma-afford. Dollars kasi to. Ang dami mo sinabi, girl. Pati si Shasha Padilla, sinama mo pa. Tinanong ko lang naman kung saan. Saan mo nabili? Naintindihan mo ba yung tanong ko? Alam mo, masyadong mainitin ulo mo. Paano hindi nitulo ko sa'yo, Jessa? Sa group recitation natin, wala kang masabi na damay tuloy kami. Pero pagdating sa kaartihan, anli-anli ka. Ayan.
Ito yung mga kinaiinisan ko din. Over sumagot. Nagtatanong ka lang saan nabili. Sinabi na yung price. Awa. Sinabi na yung ingredients Oh. na rare ito. Ay, nakakainis. Oh, pero ako mas gusto ko nga yan Ay, eh. oo. Kami ni Ganda Wanda, ganyan rin kami mag-usap. Oo. Halimbawa, sinabi ko sa kanya, sinabihan niya ako na, uy, ang ganda ng blouse mo. Oo. Sagot mo kaagad, Tiangge. Oo, Sa my God. Rizal. Sa Rizal, ganyan. Oo. Kaya ako umaalis eh. Bakit? Kasi ang haba ng usapan nyo bago kayo mapunta dun sa actual na, ito yung price niya, dito ko siya nabili. Ganun talaga pag mga babae. Ito lang yung tinanong mo, pero ito yung ibibigay namin sa'yo. Oo. At least, sobra-sobra yung naibibigay kaysa wala. Awa, 'di ba? Ganun kaganda ang pagiging OA. Okay, magpaka-OA ka pa, kabisyo. Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kabisyo nating OA. Ayan. Ang gaya ng nanay ko, si Carmelita. Grabe mag-OA sa bunganga yan eh. Hello sa'yo, ma. Hanapin nyo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Ikaw ba, may gusto ka pang batiin, Konyo Bicolano? Siyempre, lahat ng mga OA na nakatira dito sa may Malate, sa may Ocampo, nako, hi sa inyo dyan. Kahit yung boses ko, nag-i-OA na rin. Oo nga, yung mga security guards din sa may Burgundy, Burgundy. dyan sa may Vito Cruz na nakikinig sa atin. Happy listening po sa inyong lahat. At ganun din sa mga kabisyo natin dyan sa may Batasan. Yan! Oo, mga kabisyo nating Jejemon at Gangsta. Mag-ingay! Ayan, happy listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shana. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si